na, ready? Ayan na. Ikaw na. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Tapos na ang bakasyon. Pabalik na ng Hong Kong. Oh, time to say goodbye. What can you say about Philippines? Mainit. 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 Pareho manina sa bana. Ayan, pauwi na sila bukas. Thank you for leveling out my wardrobe. Dito daw ang drop off ng mga gamit. Kasi may distance. Hindi na pwede ang car. Ay, get your things na po. Your backpack. Yan ang nirent ni na Kuya Roy. Ito na ang nirent nila. Itong lahat. $10. Pwedeng mag-video. Yan ang CR. Ay, ang bathroom. CR. Bathroom. Stair. Ito.
Magbe-bird feeding daw kami. Masarap. Masarap. Green grass and coffee. Yes, tell us come to meet me. Walks with check, smiles with clear. Yes, it's good to touch the green ground grass with palms. But the old house still is standing. To the paint is dry and dry. And now the old it works just fine for me. So good. Yan ang kinuha ni na Kuya Roy na tiniluyan namin dito overnight lang.
more than 10 ang kasya dyan. Tapos pipili ka lang kung saan kakain. Ang daming mapapagpilian ng kainan. Tapos iyan naman ang nakuha namin. Iyan na napili naming spot para ngayon sa dinner. Meron kaming mga baon from Naga. Ako nagluto ako ng laing. Si Flabel naman nagkuha nagluto naman siya ng adobo. Si Melody chicken nuggets. Tapos paggabi, ayan, mayroong nagtutugtog. Yan. May ko yan, oh. Yan, dinner na namin. Magdi-dinner na kami. Tapos maliligo and then sleep. Good morning. Ayan. 5:30 pa lang. Gising na kami lahat. Ako lang nagmatang-amay na. Ayan, tingnan natin ang mayon. Papunta kami ngayon dyan sa isang store. Bibili ng coffee. Close pa ang mga bilihan dito. Ayan. Yo, dumana kita sa gamgam. Maano nakita gamgam ako kung ano nakita. Sige, mag-feeding daw kami ng mga birds para kami ang una kasi wala pang customer. Matutulugan, lamig-lamig ng aircon. Kasi dyan ang 12 persons sa taas. Tapos sa baba, dining. Dito ang bird feeding. Kahapon na nag-bird feedings kami. Daming tao. Hindi namin nasoloan mga kalapati. Decor. Ayan. Yan, kitang-kita ang Mount Mayon. Wait, magpapinicture kita rin diyo. Ito nakararo kita kayo, no? Meron pala ditong ano yan, yung mga saranggola na pwede mong, kaya pala kagabi ang dami ditong nagpapalipad ng saranggola. Ayan. Yan ang mini chapel. Sa likod niya ang pet cemetery. Yan, magpipicture kami. Ngayon lang kaming umaga nakapag-explore. Kasi dumating kami dito mga hapon na may mga tao na. Morning. Doon, ayan, doon nakapark yung car namin. Ayan,
Nawan ko kung nadja-justify ng camera. Ang ambience dito para kang wala sa Philippines. Ay, magayon dyan sa mga kawayan. Ayun, ang pet cemetery. Diyan kami galing. Oh. Ayan na ang sunrise. Ay, nag-rise na ang sun. Good morning. Ay, magayon digdi picturean. Oh. Ang ganda ng mga kawayan. May mga tulog pa sa tent. Ito cottage, mga cottage pa. Baka nasa website nila kung magkano yan. Ito meron din. Ah, yung tinatapos pa yan. Oh. Ito, para maganda, mayroon din silang ganyan sa taas. Ay, hindi pa tapos. Ito garo tapos. Siguro mga a month lang tapos na to. Parang bahay na siya. Oh. Ayan, cabin din. Barn cabin deluxe. Tapos dito, pwede kang mag-build ng tent. Dito pala ang tent site. Yung kinuha namin, malapit naman sa mga restaurant. Dito, kung gusto mo tahimik, ito ang maganda dito. Yan, maganda din, oh. Barn cabin superior. Ah, yan, oh. Dakula siya, eh. Siguro, up and down ang kuyan. Centralized aircon yan. Magayon ang kuya. Para sa camper. Dakol pati. Para sa camper. Tinatapos pa, kaya more improvement pa. Soon, ang daming improvement sa lugar na to. Ayan, may toilet and bath pa dyan, oh. Common. Para sa mga campers yan, kuya na yan, shower and toilet. Duman sa CR kan mga lalaki. Ayo. Ayan, good morning. Ito ang breakfast. Sa akin is tapa and coffee. Siya dito matukal.